natin ay mag-flatten tayo ng fondant. Yan. I-flat lang natin siya guys sa napakanipis na na pagka-mold. Manipis lang. Yan. After that, kung meron kayong flower cutter, pwede din. O kaya ito. Wala kasi akong flower cutter. So, ikakat lang natin siya. Yan. So, yan. Kakat lang natin. So, guys, dapat ito, pag nakat na siya, dapat, yan nyo na siya agad. I-press nyo na siya agad kasi may tendency na tumigas yung fondant. Magbibitang-bitang na siya. So, dapat mabilis lang. Itatabi natin yung excess fondant para hindi siya ma-expose. Mga petals. Yan. Yung pinakamanipis na kaya ng fondant sa dulo, guys, para maging realistic yung petals niya. Yan. Make sure na malambot yung fondant nyo, guys, para kapag filatan nyo siya, hindi siya mapupunit o masisira yung shape niya. Yan. In round motion lang, guys. Yan. Round motion. Hanggang sa matapos nyo lahat ng petals. Yan. So, as you can see, guys, mas lumaki yung petals natin. Kasi na-flatten na siya. Yan. Tuloy-tuloy lang po. Hanggang sa matapos nyo yung mga petals. So, after that, guys, i-fold natin siya. So, as you can see, guys, napakanipis na niya. Yan, parang fetal na siya. Tapos, fold nyo lang siya. Yan, and then, yan, itutupi ulit. So, ayun na. Meron na tayong petal ruffles. Ayan siya, guys. Nakaganyan siya. Yan yung itsura niya. So, kung ilalagay natin siya sa ating